104.7 IFM. Report! Nagsimula na ang operasyon ng Dialysis Center sa Western Pangasinan District Hospital para sa mga dumaranas sa Chronic Kidney Disease Stage 5 o CKD5. Ayon sa pamula ng ospital, libre ang gamutan, laboratory test at iba pang bayarin sa ilalim ng hemodialysis package ng PhilHealth at Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patient o MAIFIP. Ito ay base na rin sa PhilHealth Circular No. 2024-0014 na nagsasaad ng 156 hemodialysis session para sa mga pasyente na nakalista sa Philippine Dialysis Database. Ilan sa mga dokumentong kinakailangan dalhin ng mga pasyente ay ang recent laboratory test results, records of dialysis treatment at medical abstract and dialysis from attending nephrologists. Sa kasalukuyan, 15 dialysis machines ang mayroon na sa naturang ospital at nasa 29 na nakalistang pasyente mula sa Western Pangasinan na nakatagdang sumailalim sa gamutan. Kasama mo mula dito sa IFM Tegupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.